May allowance ka lang na 0.5 para yung pansin natin gumagalaw lang, so di dumidikit, kasi pag dumidikit yan tulak ka lang ng patulak, kailangan may allowance ka lang. So dito sa loob, ito yung magiging kitchen. Yan. So bali pininis na yung mga kantuan niya, tapos ito pininis na rin. So maiksi dyan, dudugtungan natin yan kasi. So ito rin yung ginagawa namin dito na hagdan. So panoorin nyo yung kabuuan ng video nito sa i-upload ko sa sunod. So binasa na. So hindi na yan nila tinibat-nibat, dahil estimita na lang yung paglagay ng tubig sa hose. Kasi alam na nila yan kung sobra yung tubig o kulang. So yan mga kuragon, bali naka-primer siya ng red, so second coating niya gray. Naka-video pa live talaga Tulo talaga lang. Kantayan niyo. Matindi ni Seth Kumpo. Ano masabi mo kayo? Kumulutan na. Ano? Kumpo. Kumpo. Adal na kumpo. Kumulutan. Matindi. Yeah. Vlogger na pala. So ito na yung ito na yung isa. So bali yung isa na ikabit na doon, ito na lang yung isang ikabit. So inaayos pa niya dahil para para may sabay na rin ito ngayon. Kumulutan. Matindi. Okay. So ayan, na pinturan niya na yung labas. So yung loob naman, pinturan pa loob eh. Pinturan pa niya tong kasi ito yung nilalabanan para di kalawangin. Kasi pag wala yung pintura, pag natuluan niya ng ulan, so kakalawangin agad yan. So kailangan may naka-primer siya para matibay, kung matagalan yung yung pagka-weld. Yun yung trabaho ko yakoy. Ang tagal po nitong nag-asintadan din. So ito yung level niya, yan. Para parehas na yan. Meron kasing dumadaan na babae rin. Parehas na. Lumalang babae ko yan. Tinitingnan-tingnan niya. So ito na yung kasundan niya ng pinaka-guide. Sige, ako. Masyado ba katong matabang? Hindi masukay pa. Pilitan ko nung get ka ng sitik-tikon digdi ah. Ha? Kundig siya ng sitik-tikon. Hindi ka ng sitik-tikon. Bawas. Matod na din. Garo may ambog pa ay. So yan mga kuragon, kailangan may allowance ka lang na 0.5 para yung pansin natin gumagalaw lang, so di dumidikit, kasi pag dumidikit yan tulak ka lang ng patulak, kailangan may allowance ka lang. Atian. Ano? Kaya naglaog. Naburat gayot. Natragin mo ligdi? Hindi daw. Pwede lang sipad. Pwede lang sinaripad din yun.
pintuan tanong. Marami. Hindi mo mula-mula ito dyan. May waro kong pintuan. Yaya, patala si Musing. Parlagaan na pati. Hindi mo ko na iniingat ko na ako, Papi. Hindi ko dan. Sinunduan ko nga eh. Yan ang ano kan din eh. Pintuan. Hey. Wow. Taon ba ng pintuan oh? Ha? Taon ba? Hindi no. Hindi, gabos mo may laki ng pintuan. Ano kita? Siguro na yung abang ay katapos ko. Oo, abang. Ay, kita mo daw. Dito, tanggalin mo na sa mga karulan. Okay, sige. Kakahaw mo lang ngayon. Ayaw mo na pagpapatulungan mo na. Tanggalan ka na yun. Ayaw mo yung gano. Saan yung tumabi yan? Kanan mo to. Tuyay, sa tao! Si Tuyay! Marunong! Meron na yan! Oo, pala. Mo ka mamang doon mo yan. Pagkibay mo ng kasmo. Bigyan mo na itong ano po. Sa mga undo-undo yan. Yan na, mag-udo-udo. Sanahan, tama ito. Pag-post. Kami mo ng pera pambili ng Sanahan. pintura. Balik mo sana. Mga 500. 500. Ginawa namin yung business dito para gawa dito. Tapos, ano ba yun? Kaya bulis na yun. Wala na kapatay. Uy, baga sa blocks mo. 500. Ay, lublak ka pa dyan. Magkakaroon ko. Igahagad mo. 500. Pambili ng primer. Puta, 20 pesos yan, makarating yan. Cornito niya. Cornito. Joseph Estrada. Joseph. Ay, hindi aircon lumalabas. Pinatay na ako. Yan. Hindi pa tayo. Sarong ano? Sarong mata. So, silog na. Huwag mo. Ay, ano yan? Trabaho mo luway. Hindi ka na nabong ko. Nakado. Sitan. Sitan mo bang kaya do? Aw, ano lubog? Ayan, dahil mo pangali. Ano, huwag kaingat ka daw. Kapagpulutan ka. May brush ka na, iba pang ano yan. Simple pangali yan do. Painin mo nga ng pandok mo. Dalawang litro na lang. Duman mo, sira mo ng paro. Duman mo, litso. Nagano naman. Litro kayo dyan manok.
Tama. No, hindi. Patay ka na hindi. Anong numero mo, Loy? Ngayon. Lapis. So ito rin mga kurag yung extension ng kitchen. Yan. Ito yung pagkagawa ng bubong. Yan yung bubong niya. Ito rin mga kurag ang pagkagawa ng trusses. Yan. So nagkaroon tayo dito ng drop para pantay na to ng pagpapatungan ng ceiling, kasi ito na yung pinaka salo ng ceiling sa kabila. Tapos may 6 tayong zip parling. Tapos may 5 tayong zip. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos may 6 tayong zip parling yan sa dulo. Tapos dito yan, zip parling. So ang space niya 50-50 para mas matibay. Punta doon sa dulo. So may ano siya doon, may poste rin doon. Tapos ito poste. Tapos dito poste. Tapos ito nagkaroon din tayo ng offset na 1 meter para sa dito sa ano natin, dito sa pinaka, ito yung pinakabuliga. Yan. So ito yung pinto. Ang pinto niya 90 para makapasok lang yung mga gamit sa loob. Nanganaan pala, no? Yan. So papatungan niya ng sinipa. Tapos doon may bulada din. Yan. Para pantay, para papatungan din ng kisame. So kisame dyan sa baba, kisame. So bulada, tapos doon bulada rin. May kisame rin. So bali yung bubuhusan pa yan na ano na yan, na kulang sa buhos. Bubuhusan natin yan. So dito sa loob, ito yung magiging kitchen. Yan. So bali pininis na yung mga kantuan niya, tapos ito pininis na rin. So maiksi dyan, dudugtungan natin yan kasi kulang yung separling natin. So dudugtungan dito ng mga 1 meter din, naka-offset. Tapos dito naka ano lang siyang bulada niya, isa 45 yung bulada niya. Punta doon. Pag dito sa malayo, ganyan itsura niya. Yan. Yan itsura niya sa malayo. So bali yung mga kasamahan ko yan. Magsisimula pa lang kami sa trabaho. So ito rin yung ginagawa namin dito na ano, hagdan. So panoorin nyo yung kabuuan ng video nito sa i-upload ko sa sunod. Bali may mga ano siya yan. Tapos ito. So ito na rin yung pinaka-step niya. Pinaka-step na rin niya yan. So matibay na yung mga orago. Dito sa taas yan. Bali itatiles namin to. So panoorin nyo yung kabuuan nito pagka-tiles namin. So magkakaroon din kami dito ng railing. So panoorin nyo yung kabuuan na yun ang susunod namin sa mga isunod na upload ko.